Yo, what up? Ano nga ba? Magbayad ng utang natin sa ating Atomic Credit Card, no? So, yan po yung pag-usapan natin ngayong araw. Kaya kung interesado ka, don't forget to like, share, and mag-subscribe ka na rin kung gusto mo ng mga ganitong content, right? So, intro muna tayo. Just sit back and relax. Yo, what up mga idol? Kumusta kayo dyan, no? So, wala muna tayong investment content ngayon, no? So, pinagbabawal na yan sa YouTube. And ngayon, wala muna yan, no? So, hindi na tayo mag-content ng mga high risk na mga investment, no? So, meron tayong i-share dito, no? And yung, hindi naman malayo yung ating content dito, no? More on money making pa rin, no? How to make money online, paano kumita ng pera, no? So, hindi na tayo mag-share ng mga madaling mawala, no, or mga scam na mga investment, no. So risky talaga yan, no. So pinagbabawal na yan, and malapit na po ma-delete yung ating account dyan, no, dahil dyan sa mga ganyang content, no. So ngayon hindi naman malalayo, no, and mag-share pa rin tayo ng mga pagkakitaan, pero yung mga legit na talaga, no. Okay, so yung usapan natin ngayon, yung topic natin ngayon, kung nakita niyo sa ating title dyan, no, paano tayo magbayad no, ng ating utang sa Atomic Credit Card, no. So tuturuan ko kayo, and itong video na to is para lang po sa mga hindi pa nakakalam. Okay, so ayan, umpisahan natin kaagad, no. Punta tayo sa ating Atomic Card, no. So mas maganda to mga idol, no, kasi walang bayad, no, sa kanyang processing fee, no. Okay, so punta muna tayo sa ating app. Okay, wait lang. So yan nga, andito na tayo sa ating application sa Atomic Card, no. So sa mga wala pang account dito, no, and gustong mag-avail or mag-register, no, ilalagay ko na lang po yung invitation link dyan, no, para makapag-download kayo kaagad, no. Hindi na kayo pumunta sa ibang application para maghanap ng Atomic Card na application. Okay, so ayan, request din kayo kung wala pa kayong Atomic Card and gusto niyo mag-register, no. Request lang kayo, comment lang kayo dyan sa ating video ngayon kung gusto niyo ng tutorial paano gumawa ng account dito. Okay, so sa ngayon is ituturo ko muna sa inyo yung pagbayad ng utang natin sa Atomic Card, no, na walang transaction fee, no. So yung gamit natin is CIMB Bank, no. So okay, so gamit yung InstaPay nila. Okay, so nakita niyo dito sa ating dashboard, no, meron tayong due na 2,394.90, no. So due natin bukas, no, babayaran natin to ngayon. Okay, so punta tayo sa ating bills. Yan. Okay, so meron tayong 2,394, no. Pay now. Tap nyo lang po yung pay now. Okay, then dito mag-select tayo dito ng pay in 3 months or pay in full, no. So pay in full tayo kasi 118 lang naman yung ating babayaran. Okay, so ito po yung lahat na babayaran natin, no, 2,394.90. Okay, so punta tayo sa baba. Yan, confirm payment plan. Okay, so dito select lang natin, i-check natin tong bank transfer via InstaPay, no. So nakita nyo naman no fee po yung nakalagay, no. So yan po yung pipiliin natin kasi no fee po yung gusto nating gawin dito. Okay, so dito sa iba is meron siyang bayad, no. E-wallet is 1.85% fee, and dito sa Visa card yan 2.24, no. So mas maganda dito tayo sa bank transfer na walang fee. Okay, so confirm payment, ayan, check natin dyan. So may lalabas dito na account number, no. Copy natin yung code natin. Okay, so yan po yung sisendan natin, no. So meron namang ano dito, meron instruction sa baba, no. So basahin natin how to pay through InstaPay. Copy, confirm, copy Atomic 16-digit InstaPay code, then open your bank mobile app, then website or your e-wallet. Select the app, send money or transfer funds option, no. So option lang yan, yung dalawa. So send money to other banks, then optional, select Asia United Bank, no. So ngayon, yan po yung gagamitin natin. Okay, so select InstaPay logo, enter, paste or paste InstaPay code, yung green, yan, copy natin. So yan po yung natin, i-paste down, then confirm natin. Okay, then key in the one-time password OTP, send your mobile to your mobile number, and all payment will be completed in just in time. Okay, so copy lang natin yung code, and ayan, i-memorize nyo lang to, account name, Atomic Card, and account number, copy na natin. So punta tayo sa ating CIMB. So doon tayo magbayad, no. Yan ang gagamitin natin sa ngayon, no.
So next tutorial or mag-request lang kayo kung gusto nyong mag-try, no, sa ibang bank account, okay? Kung paano magbayad sa ibang account, okay? So dito, ayan, transfer lang tayo dito, ayan, transfer. Then to other bank, okay? Then select natin yung Asia United Bank, no? So search lang natin dito sa taas. Type natin Asia United Bank, ayan. Lumabas na siya. So tap lang natin. Alright. So dito, account name, Atomic Card. Atomic Card yung ilagay natin dito. Yan. Then, recipient number yung kinapya natin na green kanina, no? So, yan, meron tayong balance dyan na 24. And, yung amount na babayaran natin is, ayan, balik tayo dito sa taas. 2394.90. So, copy lang natin yan. 2394.90. Ayan. Check natin. 2394.90. Ayan, 2394.90. Okay? So, ayan, you have used 0 out of 5 InstaPay transfer limit today, no? So, walang bayad. So, nakalagay dyan sa amount, no? Baba sa amount. No fee. Okay? So, check natin. Continue natin, mga idol. Alright. So, ayan. Check natin. Double check natin. Asia United Bank. Atomic Card. Ayan. So, GSave. Okay? 2394.90. Confirm natin. Ayan. So, maglalagay lang tayo dito ng 6-digit na IMPIN natin, no? So, tayo po ang gagawa niya, no? So, alam niyo na yan kung meron na kayong account dito, okay? So, lalagay ko lang muna yung aking PIN dito. So, yun na. Your transfer is successful na, okay? So, check natin sa ating Atomi application kung nag-success na ba talaga, no? So, punta tayo. Ayan, nabawasan na po yung balance natin. Balik tayo dito sa Atomic Card natin. So, mag-i-email naman yan, no? Mag-confirm yan sa inyong email, no? So, sisisendan kayo doon. Ayan. So, yung ano natin dito, available spending limit, no, is 2,000, ano. Ayan, may nag-text na sa atin, no. So, your received funds, ayan, ito sa baba, funds transfer to other banks, to Asia United Bank, via InstaPay. Okay, so ito po yun, mga ano niya, transaction, no. So, merong email dyan, mag-email si Atomi dyan sa inyong email address na nilagay, no. So, ayan, billed na siya, no, your April bill is paid na. Okay, so next natin is June, no? June 16 na naman tayo magbabayad, no? So request lang kayo kung anong gusto nyong ipapagawa niyo sa akin, no? About money transfer or depende, no? About money pa rin, no? Okay? So merong message dito. Ayan. Okay, so meron dito nakalagay sa message niya, thank you for your Atomic Card payment, no? We have received a payment to your Atomic Card on May 15. So May 15 ngayon, okay? So, mag-email yan, no? And, ayan, nakita nyo naman na nakabayad na tayo, okay? So, ganun lang, and don't forget to like, share kung nagustuhan niyo po yung ating video ngayon. Okay, so, considering subscribing na rin po kung nanonood ka hanggang dito sa dulo, okay? So, maraming salamat sa panonood, and kita-kits sa next video, right?